Magkagulian ang kinabuhi ko kung wala ako kanimo. Ang imong pulong mao'y akong kagato. Alam ka na kabaw kasanganan, ikaw ang akong katabawan. Kanimo lang ko magadayi, kanimo lang ka tubaw ang ang presensya ay kalipay ko. Kanimo lang kong magagayi ang mahal ko. Ipanag-iyang na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako natawo. Ang pagkaganghanan, pagkadako, aking di pasigarbo. Kanimo lang ko magadayi, kanimo lang ikaw tubaw ang tingin ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ko magasabi ang mahal ko. Kanimo lang ko magasabi ang mahal ko. Ikuan lang, i-note lang ha.
Buti-buti mo, Panginoon, Internet. sa lahat ng sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaan, wala pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang lahat na sa akin ay nagtahan. Mahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Kay laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaan, wala pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay naglamang. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Dakilang Diyos sa akin ay nagmamahal. Mabuti na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa akin ay find the yellow one. Rather than the orange. No. Jesus Christ. Dili ang pwede rin rin. Ako mga mata. Dili kayo mag-play sa water. Nakasabay ko sa ano diya, sa owner. Play mo diya sa baso. Pero,
Kusog mo ng window kaysa kuan ulog. Sige, kusog. Eh, pwede mo ito mag-hotspot? Saan ba niya, Be? Kuan, hotspot. Dili, may mga wifi. Ay, wala na hotspot pa ni Pastor. Wala na hotspot. Okay, mga Hotspot. Ano sa buto? Hotspot, hindi. wifi lang yung mga Yung mga Pastor. pastor, yun yung wifi. May tawin ko na din din. Ayan, on na. Wifi hotspot. Ayo hotspot yun, wifi mo. Kaya ikaw may kulik. Bawal mabi. Bawal mabi. Password niya. Password mo din. Ano lang? Lagi iha password ko sir. Iha password. Kasi password na po. Lagi wala na password ko. Kasi may data na siya. Hindi, uy. May wifi na data. Lagi tanga na lang mabi. Susunod. Ma, lato mo, ikaw nagsus ma. Ito lalo ang plato. Kaya mo ni kayo, ikaw na gano'n kapasunod ka, Be? Kasi ganyan ko, no? Internet. Bagawa na lang, Pastor. Bagawa na lang. Settings. Ano lang, ikaw may wifi naman yung iPhone, mali mo yun, yung hotspot. Kaya nakaon yung wifi. Sabi ko na siya. Kasi dito mo kasi. DLNF, ano mo siya ang kumang ko. Mama, ayan ko. Ito na pa. Hotspot lagi yun. Karan na diyak. Ja. Ay, upset ito. Ito ang pag-accept. Sa city, hindi na gamitan ko. Wala mo pag-accept, hindi na i-accept ka. Ay, wala internet, wala internet din. Masigman ang kuwan ha. Bunga sa bangko. Nakita kami sa si nakita. Ba. Quarantine. Duty. Tapos wala siya lumabas. Ano na lang ito kahapon sa dito na lang magpalit. Wala yung mga ba na rin. Pwede ko sa liyo. Dito ta sa kuan, kuan itsura. Garmel! Ha? Isa man. Ilang mama niyo?
Nasa doon. Nasa doon. Transfer dikit yung system mo. Dia terbalugong ako padulong sa butaw sa nga puro kay. Nya padulong sa course. Makita mo lang sa kanila ko dito. Makita pag sulod ko nila, makita ko nila ang sulod. Ha? Oh. Oh, magpipil sa station nito. Balik mo tayo. Left on. Okay, ikaw na, hindi ko na sa irma. Panon ka? Pan ka? Pan? No, paano? Gatas? Alis? Paano mo nagkulit? Look! Grabe dali, alright! Ano naman lagi? Signal pa ko asa mo. Nakatungkol mo? Masigo. Hilawas mo dito? Masigo ang kuha diri ko lang isa lang isa. Dito na lang, dito na lang. Oh, dito Dito pikas. na sa pikas. Yan na lang isa ko lang isa diri. Ha? Ariay. Yash, narayas si Yash. Kasi sayang ni sayang sa Oh, picture. Pwede mo lang dito. Ay, picture mo kami dito sa katungkuan, doon sa bridge. Naghiwalap kami nila. Lampaw rin, ha? Alala na mo? Muli mo yung mapasok ang bulubog. Lampaw rin. Naman. Linda. Gusto mo ligo sa dam. Ang dam? Hoy! Naka-wifi kami dyan. O, wala signal te. Pero pwede ka mag-wifi.
Panggutuman, wa masig panggutuman na makulit kaon ko siya. Ikaw kaon dito, itang kaon. Ano na ito gibit-bit ang bukod si sinanay? Panggutuman na ba? Ya. Ya. Oh, okay. Wala. Wala may internet. Mag-video ka pa. Nangyari yung girl. Ito na girl. Ito na din mo. Garfield. Garfield? Ano Troy? Orange. Nang orange na yung key. Ano brabuhan? Wala na iring oh. Dala. Bakit din siya? Nagsimuhan. Pasa mo. Ya. Asa man? Ano ra ka nang bara bulaw. Pero pag ginahan ko kay Bulaw. Atubang sa kuwan. lagi pa lagi na eh. Laki ba eh? Laki gulo. Laki. Ni nakadiri dia kami. La girl. Ante malumos. Girl. Marilyn. Tuon po dive. Pagton dive min. Sino siya babasa to? Oh, ligo na dam. Ano si babasa mo na? Hindi no? Malugo? Dirat ba? Wala na kami sa meeting nila mga bata. Padigo. Wala na nila ito dito. Ay, dito sa lima. Kaya magkunya na siya pabalik ang ligo. Last din. Kelas 5, kelasnya penguwi pa. Pati na si Kiki to. Oh, pwede. Bilang isang isda din mo, bilang isang isda mo. Nakito mo. Ito na ito, dyan na ko. Sa ko na. Oh, ang cake eh, naka-arbin. Marang sarbin. Hindi na gay ko. Arbin mo tani pastor di hapon ko kay arunas ka na. Oh, sa ako ba mo nito? Kumusta ka rin, Bestie? Bestie, kumusta ka rin, Mimi? Siya, nakita na to. Na tayo. Paano si
na yun, hindi. Ikaw sa tiger. Tiger. Oo. Oo. Ay, magiling siya? Ay, sige. Oo. Ano? Katong Kamu ko itong ano? tiger. Try ko, Lord, ha? Try ko, Lord. Ano kaya beauty, no? Ay, ano kaya beauty siya? Ako kay Tatawarin ba ni beauty? Anak ni Beauty. Lalaki ako ang mawali na kamis. Bakit? Sukit ng gula. Ay, dula. Minita, mga buti ka tayo. Minita siya. Bulang, ibuo lang nila ako. Kung dala ko, ano ba ang gawin anak? Legit pa din mo. Kasi mo ko na ba? Ama ng kwantipeta. Mga girls, doon ka doon. Ay, tulo, no? Ano ba? Ganit ang silot ito. Binilita mo sila ganina. Wala pa mag-gitar. Wala pa siya kantag to. Dili siya makapagpapit sa kay. Ikan sa init. Babagay mo. Kailangan siya nalang tubig mo ano ice. Tapos sa Facebook. Dili. Hindi siya madikit. Hindi siya kaya ice. No? Okay, ano yung waterman? Ano man eh? Pag-asa ng security ba? I-ice din mo siya kay mukuan siya mo ano. Wala. Mababa na minute mo siya. Okay, nag-init. Kaya mo na nagpili. Wala na wala nila siya. Hindi na ginabasa. Dugo lang sa dala na. Na, dugo lang yung daksan mo. Kiay man. Okay. Why? Si Ilya, mama sa Ilya. Ito na ulit to. Apa siya? Ito na ulit mapal sa G-Ford. Ate, apa siya ate? Pwede na Facebook ang balik. Ha? Dali naman tulon. Wala na duty. Wala siya duty.
tubig ko, maganina ko na nila. Ganun pa nila nakikita. Sige naman kayo musulot niya rin ng ay mo sa kayo, mapil sa pintas. Awas sa ganan nilong agdira. Lungan din mo dire. Ang batay sa tubang. Hindi nila yung inalit sa pagawan, oh. Oh, sana yung ba? Ito, mag-washing. Sige, baka gusto nila nito pa kadyo. Isama pa ninyo yung mga cars? Isama ninyo din? Hindi pwede mo sunod niya. Makuan? Ako kadami, nahinay ko kay ganito kapag may tubig pa. Bakit na friends ka ko sa bridge? Ang tapos ang bridge. Maligos ka ba? Ta, bumalik bukid sa matina ang Wala siya? Oh, bukid. Baligya ba yung bukid? Makulit ang bukid. Ang bukid. Ang bukid, pe? Taba ba yung brasuhan? Oy, Suba na mga lingko na lang. Sige yung suba, no? dam. Allergy. Pag-live na kayo, mag-live yung mas tubig na. Ako ba? What else? Any words to our viewers? I receive all the blessings and declaration. In Jesus' name.